nasa ano pa lang ako, Robinson, Pampanga. Tapat lang pala to, Robinson, Pampanga to. SM Pampanga. Nawawala na ata ako. Malayo pa ata ang biyahe ko, 1 oras pa. Mula dito sa SM o sa Robinson, Pampanga. Grabe ang layo. Mula dito sa SM Pampanga o Robinson, Pampanga. 1.5 to 2 hours pa lang biyahe. Grabe ang layo. Kapag kasama ang traffic, 3 hours na. Layo pa lang. 2 hours mula dito. Just to experience. Dito na kayo sa Arvee. Lalakad tayo papuntang plaza. Ang ganda dito sa Arvee, ang linis. Yan o, tingnan nyo. Nandito ako ngayon sa plaza ng Arvee. May simbahan. Jollibee. Ito yung pinaka-plaza ng Arvee. Yan yung simbahan. Ang ganda, grabe ang ganda. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating haing alak at tinapay ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Finally, nandito na rin ako ngayon sa Arvee, Bataan, sa simbahan. Dito sa lugar kung saan bibinyagan yung aking aanakin. Kaya eksakto alas 10 ako ng umaga nakarating. Ang ganda ng simbahan, grabe, may misa pa, hindi mo na pabasa. Ikaw ang umubog sa tao bilang iyong kawang. Namamapasati wala kang mga siwa dito sa daigdig. Ikaw ngayon pinaglilingkuran sa pagganap sa pananagutan ng iyong pinagtitiwalaan sa pamagitan ng anak mong mahal. Kaya kabisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang hukay sa kalangitan, pati ay nagpupusin sa iyong kadakilaan. Nag-almusal muna ako kasi gutom na ako, hindi pa ako nag-almusal. Alas 5 ako ng umaga umalis. Nakarating ako dito alas 10 eksakto. Kung nagutom na ako. Almusal muna tayo ng chicken at spaghetti. Ang order ko, sabi ko, yung wing part. Tingnan mo ang... Ito na ang wing part ng Jollibee.
Parang pakpak na sisiw. Parang pakpak na sisiw. Yan. Dito ako nagkalusal sa Jollibee. Sabi nila, ang Jollibee kagitan saya. Hindi naman. No! Yung binyag kasi alas 11 pa. Mainam yan at maaga ako kasi sa mga appointment ko lagi na lang ako nalilate. Kaya ngayon, maaga tayo ngayon. American time. Sarap ng spaghetti. Yung sauce ng spaghetti, medyo masimas na matamis. Sarap. Masarap o matamis? Oh my God! Nakain ng Jollibee. Oh my God! Wow! Yan. Kapatid ni paring Oscar, si JB. Yun o. Astig yan, yayamanin si Manya. Wow! Kapatid ni paring Oscar, oh. Masyadong sole masimbahan na to. Masyadong feel na feel ko yung procession ng ano. Grabe, hindi ako maka-joke. Ano? Ay. Nasa simbahan. Ano, yan yung susunod na anakan ko. Ay, anakan? Ano ba yun? What the fuck? Mag-aanak. Anak sa niya, gano'n. Yan yung susunod na aanakan ko sa binya. You've been